In 3, 2, 1, camera low. Ma'am, dito po ilalagay. Sige po, wait lang, ma'am. Kabit ko lang. Walang ground to, ma'am, ah. Naninigurado lang. Kuya? Kuya? Magandang gabi, Bon. Ay, kuya. Magandang gabi po. Maraming salamat po, kuya, kasi inimbitan niyo ako dito sa bahay niyo. Kwentuhan mo naman ako. Simple lang po yung pamumuhay namin. Taga Dupax del Norte po ako. BS Civil Engineering 4 po sa St. Mary's University. Alam ko pong hindi po kilala dito yun, pero dun sa amin po ayos po yung napaaralan. Bale, 20 years old na po pala ako, kuya. Share mo lang. Opo. Gusto mong makapasok. Opo, kuya. Ano ang ambisyon mo? Simple lang naman po yung gusto ko, kuya, makagraduate po ng pag-aaral at makahanap ng trabaho po at maging isang successful po na engineer. Kung papalarin pong manalo dito sa PBB, gusto ko pong tulungan kasi sila mama at papa ko sa trabaho. Yung papa ko po, araw-araw dun sa bukid po, nahihirapan na po siya, may arthritis na po siya eh. Si mama ko rin po, lalaba na po sa kapitbahay na mamlansya. Yung mga kapatid ko po, hindi na rin po sa sapatos pag pumapasok, kuya. Gusto ko pong manalo dito sa PBB. Anong gagawin mo sa pera? Pabili pong bigas, kuya. Gagawin ko naman po lahat ng challenges dito eh. Pati po yung mga everyday task, kayang-kaya ko po yan. Nanalo din si Jimboy, taga Solano lang yun. Tropa ko yun. Ganito kami Jimboy, yun. You're in. Maraming salamat po. Gagawin ko po talaga lahat ng kaya ko. Huwag ka nang umiyak, ha? Opo, kuya. Yun o, nice acting.